Ano mo nagawa? Di alam. Akala niya, isimula ka pala. Tapos niya, okay. Solve no. Ano po? How are you po? Ay. Traffic? Traffic dun sa ano eh. Kamusta po? Pagod siya. Nakailang rounds? Ay, Lima. kayang dalawa, naglakad siya? Lima. Wow! Ang galing. Ang galing naman. Tapos nagbalik siya, 10 minutes. Eh, paano po yung upuan? Sinisipa-sipahan. Naka-program lang. Nakabang lang. Balik na eh. Ang galing Tapos naman. nagbalik siya, 10 minutes. Upo tayo, sit down. Ilan na. Perfect na yung... Kagabi, anong oras ka na nagising tapos hindi ka na nakatulog? Nagising siya, ano, hindi ko alam, pag ano ko ano sabi ko, ba't hindi raw siya makatulog? Ay, makakatulog mo yun to. O kaya ano? Excited. Ang bango. Kung ano siya ko yan. Ano yan dahil? Kape na, meron turon. Sabi ko, ito, lagyan natin.